At nagbabalik na si DJ Kim Chino, hindi tulad ng ex mong iniwan ka dahil sa ugali mong hindi masikmura. Hoy! Anyway, mahal, balik Chinitok sa tayo usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 attitude na dapat mong bawas-bawasan para naman hindi ka laging iniiwan. O, recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, bawas-bawasan mo ang pagiging toyoin. Ito yung sinasabi natin na nakakapagod sa partner yan kung araw-araw maliit na bagay pinapalaki mo, maliit na bagay ay talaga nga namang tinotoyoan mo. Bigla kang nawawala sa mood, di ba? Bigla kang nagagalit ng walang dahilan. Gusto mo lang pala magpalambing, ayaw mong sabihin. Sabihin mo na lang kaysa magtuyo-tuyo ka dyan. Di ba? Nakakasira yan ng komunikasyon. Nakakasira ng relasyon. At tandaan mo, mahal, ang toyo ay sausawan, hindi inuugali. At ang pangalawa naman, sabi ko rin kanina, para hindi ka laging iniiwan, bawas-bawasan ang pagseselos. Ito yung sinasabi natin, mahal, na kapag konti lang ang pagseselos, cute pa. Pero kapag sobra-sobra na, ay nako, toxic na tawag dyan. Imaginein mo, pagbabawalan mo yung jowa mong lumabas, sumama sa barkada, makipag-banding sa pamilya, at talaga nga namang sinasakal mo yung tao. Diba? Yung mga ganyang bagay talaga nakaka-high blood at talaga nga namang nakakasura. Sura? Dito, diba? Hindi cute yun kasi toxicity at hindi lahat ng tao ay talaga nga namang ganun ka-thoughtful at observant. So, ibig sabihin, kapag may problema, sabihin agad at kapag nagseselos ay dapat ilugar. Magselos sa ex, pwede yun, di ba? Kung nilalandi niya pa yung ex niya, pwedeng ikaselos yun. Pero kung mag-i-spend ng oras sa pamilya niya mismo, sa nanay, sa tatay, magseselos ka, ay nako, sintu-sintu ka. Anyway, mahal, ang pangatlo at panghuli naman na dapat bawasan mo ay ang pagiging demanding. Ito yung sinasabi natin na talaga nga namang nagde-demand ka sa lahat ng aspeto ng buhay. Bakit ba bawas-bawasan? Kasi dapat alam mo yung limitations ng partner mo. Say for example, alam mo yung sweldo niya, magde-demand ka ng isang Rolex, magde-demand ka ng bahay at lupa. Yung sweldo niyan mamaya kinsenas 10,000 lang. 'Di ba? Una sa lahat, mahal, kung ang minahal mo ay simpleng tao lang, masipag at talaga nga namang faithful, yun ay something to be grateful of na agad. Kaya wag ka mag-i-expect ng above their capacity or capabilities. Not unless kung yung jowa mo ngayon ay talaga nga namang isa sa mga contractor. Pwede ka mag-demand dyan ng Rolex, di ba? Pero kung alam mo naman sa sarili mo na tama lang ang sinisweldo, breadwinner pa, pero minamahal at tinatrato ka naman ng tama, bawi naman sa pagmamahal. Kaya sinasabi natin dito, bawas-bawasan ang pagdedemand. At talaga nga naman mag-demand ng naaayon sa capability ng iyong partner. Okay? Kaya kung gusto nyo ng sugar daddy, sugar mommy, doon kayo jumawa sa gobyerno. Anyway, mahal. Alam mo na yung mga dapat remedyohan dyan sa pag-uugali mo para yung relasyon nyo at magiging karelasyon mo ay talaga nga namang tatagal na sa buhay mo. Kasi parang yung mga kaharutan mo ay talaga nga namang dumadaan lang at walang nagmamarka sa'yo. Anyway, mahal, makakasama mo pa rin naman ako bukas. Ako pa rin to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at susunod na po si Narakitera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic.